Nandito tayo ngayon sa Barangay Biao, Sitio Hermit, dito sa Bilbagan, Negros Occidental. Last year nang binisita ko siya dito, hindi pa ganito yung kalsada mga tol. At off-road pa siya, pero patag na. Pero ngayon, kung nakikita nyo, isa na siyang highway. Ay, ang lalim. Grabe, nakakatakot. Ganyan kalalim, oh. Sobrang taas ito. Pero ang nakabilib dito mga tol, mayroon ditong mga maisan. Ayan, oh, may mga mais na tanim, oh. ...2009 nang una akong nakapunta dito. At sa mga nakakaalam at sa mga hindi pa nakakaalam, malalaking truck lang ang nakakaakyat dito. Ang mode of transportation nila dati dito ay kalabaw at mga kabayo lamang. Maliban doon, kailangan mo na maglakad para makarating ka sa lugar na to. Doon, dati hanggang doon lang yung semento, hindi pa yan umabot doon sa dulo. Pero ngayon kung nakikita natin, napakasolid. Ito na yung pangalawang pagkakataon or pangatlong pagkakataon na bibisitahin natin itong lugar na ito. Sa mga gusto mag road trip, pumunta kayo dito sa lugar na to. Siguradong mag-enjoy kayo dito. At meron din dito mga kapihan, no, sa mga tindahan dito. Hindi lang siya ganun pakaganda yung mga tindahan nila ng kapihan, pero may kapihan dito mga tol. At pag gabi or hapon, napakalamig dito at makapal yung fog. Pero pagkaganto ngayon, napagbigyan tayo. Kanina ko pa inaantay na mawala yung fog mga tol. Pero ngayon, napagbigyan tayo, di ba? So, silipin natin kung gaano kataas dito sa gilid. Dito, titingnan natin kung gaano kataas dito. Ayan. Maganda sana kung may nakalagay dito kung ilang meter above sea level. Basta, ayan o, kung nakikita natin ang kapal. Ayan o, may mga nagmumotor. Pauwian siguro. Ayan. Yung nakikita natin, ang bibilis din ng mga motor nila dito. Sa dalawa, tatlo. Ayan, ang bilis. Akala ko drone, agila pala yan. Agila ba yan? Parang agila mga tol. Pero, ito lang ang masasabi ko pag nandito kayo. Mag-i-enjoy kayo sa tanawin dito. Dahil ayan, kung nakikita natin, sobrang kapal ng fog sa taas. Pero may mga time naman na maliwanag dito. Yung mga bahay, kung nakikita natin dito, ang lalayo ng mga agwat. Diba? Napakaganda. Sadyang mag-enjoy ka dito. Maganda din dito pag hapon. Kung gusto mo lang mag-relax. Mag-motor. O gusto mo lang mag-enjoy sa tanawin. Mag-muni-muni. Pwede dito mga tol. Ayan. Sa magkabilang panig ay puro bangin. Tapos dito ka sa gitna dadaan. Tapos dito sa part na to, meron ding mataas na view dito mga tol. Eto. Ay, ang lalim. Grabe, nakakatakot. Ganyan kalalim, oh. Mula dito sa pwesto ko, sobrang lalim. Pero ang nakabilib dito, mga tol, mayroon ditong mga maisan. Ayan, oh, may mga mais na tanim, oh. Ayan. Ayan, oh, may mga umakyat din dun sa taas, siguro. Ayan, may mga nagbibidyo-bidyo. Maraming vlogger din dito pumupunta. So, ayan. Kita nyo, yun, oh, dun sa dulo. May nagtatanim ng mais. Yan yung nakakabilib dito. Sanay na sila sa nakakalulang lugar. Tapos doon, oh, mayroon ding kamalig. Diba? So, sobrang taas. Sa mga gusto mag road trip dito sa Negros, punta kayo dito sa Barangay Biao, Binalbagan mga tol. Napaka solid. Ayan, kung makikita natin dati mga tol, ito, kahit truck na panghakot ng tubo, nahihirapan umakyat dito. Pero ngayon nakikita natin may mga tricycle nang umaakyat, oh. So mas mabilis na nilang maakyat, oh, hanggang di doon sa taas. Dati 5 hours no lakad, no? Oo, lakad lang. Dati galing sa barangay namin, pag nilakad mo hanggang dito, abutin ka ng 4 to 5 hours na lakad. So di ba, napakalayo. Tapos yung mga magkakapit bahay, isang kilometro ang agwat. Ayan, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lalayo ng agwat ng mga bahay dito. Ayan, oh. Doon mga tol, itong nakikita nating dulo niyan. Abot yung mga ano doon, yung mga naghabal-habal dito. Kahit umuulan. Ayun, oh, may motor pa doon sa baba, oh. Baba. Mas mahirap dito pagpababa. Tingnan nyo, oh. Ganyan yung pagpababa, oh. Madulas kasi, umulan kahapon, eh. Oh, okay.
So kung dito ka sa kabilang bahagi, napakaganda din ng view. Ewan ko na lang kung hindi ka mag-enjoy dito. Tsaka yung mga pumupunta dito madalas kumukuha ng pictures kasi nga sa sobrang ganda ng tanawin, mga tol. So syempre bilang vlogger, no, vlogger-vloggeran, feeling sikat, hindi natin palalampasin ng gantong lugar. Kaya kailangan nating mag-ingat pag nandito tayo, dahil sa nakikita nating sa nakikita nating porma ng kalsada, may mga bangin sa gilid. Napakadelikado, di ba? Daming nagmumotor. Maraming umaakyat dito, mga tol, eh, para sa kalsada, para makita nila yung kalsada. Marami. So sadyang mag-enjoy ka naman talaga pag nandito ka, no. Kaso lang ang masama dito, maraming nadidisgrasya dahil sa maraming buhangin sa gitna. Kaya dapat takbong ko lang dito, alalay mga 20, 30 ganon. Pero hindi mo kayang pagbilisan dito kagaya nito, oh. May nag-landslide na naman. Ayan, natakpan na naman yung kalsada. So buti may naiwan pang kalahati. So marami na talagang nagmumotor dito. Ayan, umaakyat. Yung iba taga rito mismo, no. Kailangan mo talagang may sariling motor dahil wala namang tricycle na umaakyat dito. Kaya yung karamihan dito bumibili ng motor para may pang-service sila pababa ng barangay at saka bayan. Kaya, no, para kang nasa langit dito. Alamig pa ng hangin. Like and share na lang pala, mga tol. Ipagmalaki natin ang ganda ng Pilipinas. Ipagmalaki ang ganda ng Biao. Sitio Hermit, Binalbagan. Let's go!